Corazza number, we have here the Honorable Mayor of Mercedes Eastern Samar, Honorable Mayor Edwin Criminales, and his dancing partner is no other than Mrs. Emelita Villalon Arellano. Sayaw ako at tukara a minuto, mahusay nga daraga at ako ligitado, dan kurong-kurong at akong mga tigong tubo, darahan kakulba bukod ang kaawon. At dapat ko na kabungahan sa rayawan, kami kung lapiramin ang kinikinitaan, kay hindi nga sayang ayunhan kadamaan. Sayaw nga aming nudo, pusungan nga tanan. Alana, sayaw na para mag-enjoy ka, bisan guting laan balon mo nga kwarta, basta malimay lang warahan problema, iandam lang at ibigagana. Iranay nanay, bisan kung kalakasan na, maupay sumayaw ang aminudo nga sunata. Nadayo kahira, hinbisan di nga piyesta, kay karuyang panira, ang sayaw nga kurasa. Para mag-enjoy ka, bisan kuting laan balon mo nga kwarta, basta malipay lapang warahan problema, iandang lang ang ikagala. Pinasayaw ako at pangara aminudo, bahusay nga daraga at ako nigitado, dan turong-turong ang akong mga tilong tubo, darahan kakulma bukod ang kaawon. Ang nakanto na kabungahan sa yawan, kami kung laberming ang kinikinitaan, kay hindi nga sayaw ayunahan kanaman. Sayaw nga aminudo, pusuan nga tanan. Alana, sayaw na para mag-enjoy ka, bisan buting saan balon mo nga kwarta, basta malimay labang waraan problema, iandang lang ang ibigagala. Iranay tatay, okay, this is Waray TV, Oras Eastern Samar, Mayor Fiesta Edwin Criminales, 2023. Mayor of Mercedes Eastern Samar, and Mrs. Milet Villalon Arellano. Thank you. As I've said, magsasayaw na liwat kita yan.